Hey broskies, ibahan ninyo akong magbarag-barag. At magladop sa gayon na koron. Naniniwala sila na mas magiging super halaba ng buhay mo kapag nagladop-ladop ka dun sa Kayangan Lake. So, Gagi pare, ito pala ang istaran ng mga legit na Pilipino and all. Like, super legit. Namitan ang so sisiram na pagkain like super legit and all. Maasgad and all. Like, super maasgad and all. Kaya mga broski, sabay-sabay tayong maugma. Kado. Parang iba kasi. Ma-excite at ma-in love sa Coron, Palawan! Woohoo!